Praise God, hallelujah. Magandang gabi po sa lahat. Sa oras na ito, mga kapatid, tayo po ay mag-aral sa ng Diyos. Sapagkat napakalaga po, mga kapatid, ang ating pag-aralan ngayon. So, ito po ang ating Panginoon na nakipag-usap po kay Moises, mga kapatid. Ito po ay sinabi ng Panginoon kay Moises dito po sa Exodo 23:20-21. Ganito po ang sinabi ng Panginoon, mga kapatid. Ayon po sa ating mabasa, narito, aking susugo ang isang anghel sa unahan mo upang ingatan ka sa daan, upang dalhin ka sa dakong aking hinanda sa iyo. Sa verse 21, ang sabi ng Panginoon, Hallelujah, mag-ingat kayo sa kanya at dinggin niyo ang kanyang tinig. Huwag ninyong mungkahiin siya sapagkat hindi niya patatawarin ang iyong pagsalangsang sapagkat ang aking pangalan ay nasa kanya. So mga kapatid, dito pa lang kay Moises, sinabi ng Panginoon kay Moises na itong anghel na isinugo ng Diyos na manguna kay Moises upang ihatid sila sa daan doon po sa dako na sabihin natin pinapangako ng Panginoon kay Abraham doon po sa Kanaan, ay itong anghel na ito, mga kapatid, ang nagsugo na si Jesus. Mga kapatid, ang Panginoong Kristo po, ang Panginoong Jesus po ang nagsusugo dito, mga kapatid. Ang Panginoong Jesus ang nagsusugo ng anghel sa panahon pa ni Moses, mga kapatid, upang na ingatan sila sa daan papunta doon, mga kapatid, pagpasok po sa Kanaan. Na itong anghel na ito, mga kapatid, ito po ang nakipag-usap kay Moises. Ito po ang nagabay kay Moises, mga kapatid, nang sila po ay nanglakbay papunta po ng Kanaan. Ito, mga kapatid, ang nag-utos dito, ang Panginoong Jesus, mga kapatid. Ang Panginoong Jesus ang nag-utos dito. Siguro, mga kapatid, sa pag-aaral ng Biblia, kaya ang sinabi niya, nasa kanya aking pangalan. Bakit? Kasi yung anghel na yan, mga kapatid, yung anak na ating Panginoon Diyos, yun po ang naparito din sa sanlibutan upang isinilang siya, upang isilang siya ng isang babae. Yung anghel na yan, yun po ang anak na tinatawag na Kristo. Pero ang sinabi ng Panginoon kay Moises, mag-ingat kayo sa kanya sapagkat nasa kanya ang aking pangalan. So doon pa lang kami, mga kapatid, ang pangalan ng Diyos ay dadadala po ng anak. Doon pa man, mga kapatid, sinabi na ng Panginoon Diyos kay Moises na yung pangalan niya nasa kanya, sa anghel na yan. Yung anghel na yan, mga kapatid, yan po ang anghel na inutusan po, mga kapatid, ng Diyos Ama kung ano ang kanyang nais na maangkan ni Israel, mga kapatid. Kaya maliwanag, nandun pa lang sa Old Testament, yung Jesus, mga kapatid, na kilala natin ngayon, siya na pala doon pa sa panahon ni Moses. Sapagkat, mga kapatid, sinabi niya, nasa kanya aking pangalan. Kaya nang lumitaw na po ang pumaritong anak niya, lumitaw na ang pangalan ito na Jesus. Pero doon pa lang kami, hindi sinasabing Jesus. Pero ang sinabi ng Panginoon Diyos, nasa kanya aking pangalan. Kaya mga kapatid, hindi po tayo maghihirap na intindihin ang nawain ang salita ng Diyos sapagkat ang sabi ng Panginoon kami is nasa kanya aking pangalan. So maliwanag po ito, mga kapatid, kung nais natin na makakaalam talaga ng katotohanan, makikita po tayo ang salita ng Diyos. At saka, yung bata na yan na isinilang, dinalan po ang pangalan ng Jesus. Pero doon pa lang kay Moises, sinabi na nasa kanya aking pangalan. Sapag ito na parito, ito pong anak na ating Panginoon Diyos Ama. Kaya nang isinilang talaga po ni Kristo po, Jesus talaga ang pangalan, ayon po sa binigay ng anghel. Pero doon pa lang kami, mga kapatid, pinapakilala na po. At saka, yung nagpapadala ng anghel, si Jesus po yan, mga kapatid. Yung Diyos Ama, nagpapadala ng anghel kay Moises, si Jesus po, mga kapatid. Si Jesus po yan, mga kapatid. Ayon po sa mabasa sa pahayag 22:16. Ako si Jesus ang nagsugo ng aking mga anghel upang ipahayag sa lahat ng mga iglesia. Yung sa bundok ng Sinai na tinayo po ni Moises, iglesia ng Diyos na po yan. So noon pa lang pala, sa panahon ni Moises, si Jesus na po ang nagsugo ng mga anghel upang na magtuturo po at magbigay po ng mensahe ng Diyos Ama doon po sa mga angkan ni Israel. Na yun po si Moises, si Aaron ay naging lingkod ng Panginoon at doon pala na sumubay pa na po kay Moises, ito po ang Kristo. Mabasa po sa 1 Corinthians in chapter 10 in verse 4. Na yung sumubay pa kay Moises noon sa bundok ng Sinai, si Kristo na pala yan, mga kapatid. Kaya maliwanag po na noon pa lang
si Jesus na pala ang nag-utos ng mga anghel upang na magbigay ng mensahe sa mga tao ng mga angkan ni Israel sa pagitan ni Aaron ni Moses, mga kapatid. So maraming salamat po. Hanggang dito lang po ako. Sa 5 minuto lang po ito. Maraming salamat sa pagsubaybay. Itong video na ito, itong yung channel. Nais natin na maragdag, karagdagan po ng kaalaman. Bawat araw, updated po tayo, mga kapatid, ng ating video channel. Ito po sa YouTube. Mga kapatid, dapat natin to i-subscribe, like and share lang po upang napatuloy tayo mag-aral ng Biblia at saka ipangaral natin ang salita ng Diyos tungkol po sa kaligtasan. Makilala natin ang isang Diyos at Yesu Kristo na kanyang isinugo. Maraming salamat po. Ito po yung lingkod, Pastor Lito Maca, Apostolic Believers for Christ International Incorporation. God bless us all and bye-bye.